Next po natin, topic I see the Ichimoku Cloud. Ano po yung Ichimoku Cloud? Yan po yung nakikita nyo mga ulap-ulap doon sa chart ko pag nag-a-analyze po ako ng chart. Ngayon po, isa-share ko sa inyo kung paano po siya ginagamit. What is the Ichimoku Cloud? The Ichimoku Cloud is a collection of technical indicators that show support and resistance levels as well as momentum and trend direction. It does this by taking multiple averages and plotting them on the chart. It also uses these figures to compute a cloud which attempts to forecast where the price might find support or resistance in the future. The Ichimoku Cloud was developed by Goichi Hosoda, a Japanese journalist, and published in the late 1960s. It provides more data points than the standard candlestick chart. While it seemed complicated at first glance, those familiar with how to read the charts often find it easy to understand with well-defined trading signals. Medyo mahirap tingnan, pero pag doon naintindihan mo, ay simple lang gamitin ang Ichimoku Cloud. Parts of the Ichimoku Cloud: Tenkan-sen or the conversion line, the Kijun-sen or the baseline, the Chikou span or the lagging span, the Senko A or the lead 1, the Senko B or the lead 2, no? And of course, the Kumo Cloud, yung ulap, no? So makikita nyo yan, parang napakahirap tingnan, no? Excuse. Dahil may ulap, may mga guhit-guhit, at parang napakahirap intindihin. Let's make it simple to you guys, ano? Paano po ginagamit yan sa chart, no? Let's go to the chart, pinakamaganda. No? How to use the Ichimoku Cloud? Let's go to the actual chart. O yan, siyempre. Let's clear it. Yan, candlestick lang tayo. Let's go to the indicators. Go to Ichimoku Cloud. Pasimplihin po natin kung paano po ito iniintindihan. Huwag na po natin kabisaduhin yung mga pangalan ng Tenkan-sen, Kijun-sen, etc., etc., etc. Pasimplihin lang natin. No? Una muna natin pag-usapan yung ulap, no? Which is the more significant part of the Ichimoku Cloud. Kaya nga Ichimoku Cloud. You know? Simple analysis, simple understanding of how to use the Ichimoku Cloud. Kapag ka po green ang cloud, yan po ay most probably ay support cloud. Ano? Ibig sabihin po niyan, kapag ka po green, support cloud, nasa taas po yung candlestick, yan po ang nagsisilbing support niya. Ibig sabihin, uptrend po siya. Kapag ka po siya na red cloud, at nasa ibabaw po siya ng presyo, ito po yung mga presyo natin, ito po yung cloud, red po siya, lalo na po particularly, red po siya, ito po ay isang strong resistance, no? Strong resistance po yan, ibig sabihin po niyan downtrend. So, ibig sabihin po niyan, sabi ng mga expert, para madali kayo sabi ng mga eksperto, long position only if above the cloud. Ayun. Okay? Pagka daw po nasa ibabaw ng ulap ang mga candlesticks, long position only. Yan. Okay? At kapag naman po nasa ilalim ng ulap, ano raw po? Okay, kapag ka po nasa ilalim ng ulap, short position only. No. So, ibig sabihin po niyan, pagka po nasa taas yan, huwag kayo mag-shorting dyan, delikado kayo dyan. Ano? Ibig sabihin, magkakaroon man yan ng mga pagbaba, pullback lang, possible pullback. No. So, huwag po kayo mag-shorting pag nasa taas ng ulap yan. At kapag ka naman po, yan po ay nasa baba ng ulap, no, huwag po kayo maglo-long position. Shorting ang discarded dyan. Kasi, magkaroon naman po yan ng mga pull-ups, no. Yung tinatawag ng mga pull-ups, mga push-ups, yan po ay posibleng temporary lang. Baka po kayo ano tawag doon? Ma-bull trap.
Bull trap po tawag doon. Ano? Kala nyo papanik na pero hindi pa pala. No? Kaya po ang ginagawa po dyan ng mga professional trader, pagka po ay nag-cross above the red cloud which is a strong resistance, dito po nila inaabang ang bumili, no? Sa ibabaw ng ulap. No? Kasi pagka po ay umaangat, no? Mas malakas po yung paglipad niyan pagka red cloud ang tinagos. No? At kapag naman po green cloud ang tinagos, mas malakas po ang kanyang pagbagsak. No? So pag tumagos na po sa green cloud, pwede na kayo mag-shorting. Banatan na natin ang shorting. Ano? Paano naman po pag nasa loob ng ulap? Reduce your position kapag nasa loob daw ng ulap, or huwag kayo mag-trade pag nasa loob ng ulap. No? Sabi ng mga professional yan. If inside the cloud, reduce your position or don't trade. Yan po ang sinasabi nila. No? Huwag kayong mag-trade. Pero kung di ka makatiis, huwag kang masyadong aggressive pag nasa loob ng ulap ang mga kandila. Sapagkat pwedeng dyan umatras yan. No? No? Pwedeng dyan mag-bounce, pwedeng dyan umatras. No? Kaya huwag kayong aggressive pag nasa ulap. Kung gusto mong hindi ka makatiis, gusto mong pumosisyon ka, konti lang. Huwag kang masyadong aggressive. Okay? Ano naman yung mga guhit? No? So, tanggalin muna natin yan. Doon naman tayo sa guhit. Inuna ko lang yung ulap kasi madali. Yung ulap napakasimpleng gamitin. No? Doon tayo sa mga guhit. Kung gusto nyo gamitin yung guhit ni Ichimoku. So, balik natin. Pwede nyo patayin kasi yung mga guhit. Ako kasi minsan pinapatay ko yung mga guhit. No? So, tanggalin muna natin yung ulap. Naiintindihan nyo na yung ulap. No? Dito naman tayo sa mga guhit niya. Para hindi confusing. Pagka kasi makukonfuse kayo dyan . Kakapalan ko para kitang-kita, no? Ayan. Ayan. Okay? Ang paggamit po, no, ng mga guhit ni Ichimoku Cloud ay katulad ng paggamit ng moving average. Paano po yun? Ano? Pag yung pong blue line, no, umibabaw, no? Umibabaw po, no? Sa red line, bibili kayo. No? Pagka naman po bumaba, si blue line, nag-cross down, ayan, dito. Yun. Tsaka kayo magbebenta. So, kung paano ginagamit ang moving average, ganyan lang po yan, ano? Oh. Kaya, huwag kayo malilito dyan. Napakadaling intindihin yan. Nakala lang ng iba, pag nagpakita ng Ichimoku Cloud, pang feeling expert, Pero hindi naman po ganun. Hindi naman po ganun kadaling, hindi naman po mahirap yan, kung pag naintindihan nyo, No? Okay? Kaya pagka nilagay nyo yung mga ulap yan, dating expert na expert tayo, no? Oh. Pag binalik nyo yung, ito lang, dito sa setting, balik nyo lang yung ulap. Oh, ayan. Ayun. Oh. Pero ang totoo niyan, kung magko-concentrate ka, no? Doon lang sa dalawang guhit na yan, pwedeng gamitin like a moving, actually, it's actually a moving average, no? Tingnan nyo yung setting dyan. Inputs. Yung kasing conversion line dyan po ay 9 moving average, 9 period moving average at saka 26 moving period moving average. 9 at saka 26 moving average yan. Talaga pong moving average. Kaya po, dapat gamitin nyo siya as a moving average. Or, ngayon, ayaw nyo sa kanya. Napapangitan kayo sa kanya. Patayin nyo. No? Patayin nyo yan. Yung mga yan. At gumamit kayo ng gusto ninyong moving average. Okay? Yung ulap lang gamitin nyo. No? Pwede kayo maglagay ng sarili nyong MA. Yung ating MA9 at saka MA, which yung ginagawa ko, no? Ginagawa ko yan. Pag kayo kung gamitin yung mga moving average niya, I'm using MA9 at saka MA20. No? Ayun. Okay? Alright. Ayan. O, yung MA na paborito mo, gamitin mo. Which is exactly the same thing.
You buy here, you sell there. Pareho lang di ba? Yun lang yun. Okay? Mas maganda pa nga tingnan tong MA, malinis yung lines, Hindi masyadong pixelated, yung parang hagdan, Okay? Now, ano pa ang gamit ng ulap? Ang gamit po ng ulap ay pwedeng reference ng tanggalin natin itong mga MA. Sa ulap lang tayo muna. Okay. Pwedeng reference ng support and resistance level. Kapag ka po yan ay nagkakaroon ng flat bottom, pwede pong reference yan as a support. Flat bottoms can be a support. Okay. Pwede yung paglalagyan ng guhit. Nakita nyo mga flat bottoms? Ayan Yan mga flat bottoms na yan, pwedeng support lines yan. Paglalagay nyo ng support lines. Okay? Kapag naman po flat tops, ay pwedeng resistance. No? This is an example of resistance. Ito flat tops, resistance yan. Pwede rin resistance yung flat tops. No? So pwede nyo paglalagay ng guhit at gawin ninyong reference ng inyong support and resistance levels. No? Yan ang gamit po niyan. Ayan. Nagkakaroon ng flat top dito. So, pwede itong future resistance to. No? Ayun, no? Yung flat top na yun. No? Okay. Ganyan lang. Alam nyo nang gumamit ng support and resistance? Use the cloud as your guide in putting your support and resistance lines. No? Pwede. Yan ang gamit niyan. Ngayon, meron tayong naiwang isa. Lagging span. Paano ginagamit yung lagging span ni Ichimoku? No? Balik tayo sa indicator. Ichimoku. Meron pa po yung isang guhit, no? Yung lagging span. Ituturo ko na rin, bagamat hindi ko naman po pinagagamit. Tuturo ko na rin sa inyo. Ayan. Ito pong lagging span ay susunod-sunod ko yan po tinawag na lagging span. Delayed po yan ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 candles. Delay po siya ng 26 candles itong lagging span. Ito po, ang paggamit po nito kapag ka po ito nag-cross. Nag-cross na po sa candle, pwede na po kayong magbenta. Okay? Hindi po kayo dito magbebenta. Dito. Kasi late po yan, Ibig sabihin po yan dyan, magbebenta na kayo kasi nag-cross na siya. Dito. Dito po siya magko-cross sapagkat late po siya ng 26 days. No? Late po yan. Dito po yung nagdo-drawing sa left side. Medyo late po yan. So pagka po nakakita na kayo na nag-cross na po siya dito sa bandang kaliwa. Nag-cross na po siya. Sorry. Mali. So dito po siya nag-cross. So advance po ng 26 days. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Dito kayo dapat magbenta. Dito, sa lugar na to. Nag-cross siya dito, dito kayo magbenta. Kasi, bago lumitaw po yan dyan, bago po yan mag-cross, nandito na po yung kandila natin. Late po yan ng 26 candles. So, magko-cross po siya after 26 candles. So, nung mag-cross po siya, dito pwede ka na mag-sell. No? Ibig sabihin po nun ay may posibilidad po siyang bumaba sa future. Ganyan po yan. Yan po ang ibig sabihin po niyan. Okay? Kapag ka naman po nag-cross na siya dito, ayan, nag-shorting ka, nag-cross siya, pwede ka na mag-close position. Pwede ka na mag-close position. No? Pag nag-cross na siya, bibilang ka ng, kasi 26 candle yan, after na mag-cross siya dito, So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. No? Dito yan magkocross sa 26 candle. No? So, tsaka kayo naman magko-close position sa shorting. Actually, hindi ko ginagamit itong lagging span. No? Hindi ko ginagamit yung lagging span. Another usage of lagging span, no? Kapag ka po nag-cross siya sa cloud, to, ang katapat po yan, itong mga kandilang ito. Pag nag-cross po siya, ibig sabihin, lilipad yan. Nag-cross siya above the cloud, lilipad. No? Okay? Pagka nag-cross down,
Nandito yung candle, 26 days to the left side, nag-cross din po siya sa cloud. Ibig sabihin po yan ay shorting ka naman. No? Ganyan po paggamit ng lagging span. Kung gusto po ninyong iyan ang gamitin at hindi kayo malilito, pwede po ninyong gamitin yung lagging span. Actually, hindi ko yan ginagamit. Sa mga chart ko po, pag nakita po ninyo yung mga chart ko, may Ichimoku Cloud po ako pero wala pong wala po ako nung default MA niya. Ang ginagamit ko po yung MA ko na gustong gamitin. Ayan. Sa mga analysis ko po ay wala po yung lagging span, wala yung conversion line at saka po yung baseline. Ang ginagamit ko po ay yung aking paboritong MA, which is MA9 at saka MA20, or in some cases I'm using EMA 9 at saka EMA 8 at saka EMA 21 in some cases. Yan po ginagamit ko sa aking pagcha-charting. Okay? At dyan po natatapos ang ating mga indicators.